Mandengala pasirin. Ga, abayan mo, tamandengol kay sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong halkabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong tals programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo adasayan kabuwasan Makterion Lingkora Timog Pangasinan Dennis Mojares kay ba si kapaborito Errol Horado tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Miyerkules Petsa 13 bulan na Mayo 2026. Dadasaray ulo na balitad lokal. Radyo Pangasinan Balita. San Leben partner Narel at Akton Pankukutong. Radyo Pangasinan Balita.
Limaran ka tao, yole kasuton istapa na risto. Radyo Pangasinan Balita. Trader na manok, pinaltog ang urat. Radyo Pangasinan Balita. Estudyante, sinasagsag, ligan, yamani sirit. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo, adasaray ulo na balitad nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Bato, nan pasaklolo, adakin ang Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kaligtasan, Nasare Marino, impasiguro ng Senador Rapi. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Baluarte ng Sara, abuyak at impeachment. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Proteksyon ng bato, impasiguro mo't na Malacanang. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Bato, kimaraw na tulong at Korte Suprema. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:07 nakabusan tanatan wajaray detalye adasaray balita da lokala. Naresto nataklay no Oloy, Susan Levin partner, kasampalan niya si Karasuman Kukutong at sa kaya KTV Bar, Jada Syudad na Ordanita. Agawas yung insidente pasado alas 3 na palbangon, ya barangay ng Kayasan na Davilan na Syudad. Unong investigasyon na Ordanita Police, saray suspect, suwanan pa kabat niya CIDG, tan si Karasong kakaraw na 1,000 piso kada simba, ada making kayarian na KTV Bar. Agay mabuloy sa making kayarian na bar. Ya mangitar kanyan na si Katusoy Malis ada pisto to niya bang balat at tinumbok na sakit saray suspect. Kanyan tampol ya timawag ada police station sa bilang biktima. Na si Mabiray Police sa Ordanita. Asabyan daran yan man sasangsangan sa biktima tan saray suspect. Tan sa may bin suspect suman na ingal yaga na bano inaresto na pulis iray suspect tanin si Karaso inawit ang police station tanin si Kipahan na kaso. Radyo Pangasinan Balita. Tuloy siya tatambalan sa 19 anyo si estudyante kasumpalan niya si Katoy sinasagsag na abukmat yilaki. Agawas yung insidente pasado alauna dyan barangay San Vicente, Davilan, Syudad. Unang investigasyon ng pulis, legan niya manisirit sa biktima, biglan na inasinggara na suspect. Tan sinasagsag sa biktima. Ang kagamor na pigaran sagsag sa biktima, tan na tampol yung batik, yada patambalan. Tampol yung batik, sabitlan suspect. Bang balat yada ginawan follow-up operation, nasari taklay no uloy. Naristo so abilang suspect tan si Katuso inkulong the police station. Radyo Pangasinan Balita. Pinapaltog sa breeder na manok dyan barangay Ambunao, Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Agawas insidente pasado alas 4 ng araw, David lang lugar. Unang investigasyon ng pulis Kalasyaw, akalugan ng motorsiklo sa biktima na tan alagaran to niya na lukasan na caretaker sugit nang biglan si Mabiso riding in tandem. Iya suspect ang tampol ya pinapaltog sa biktima. Akagamora pigaran ka na ibala sa biktima. Tantampol yung batik yung patambalan bang balot si Katuso indiklaran di doon arrival. Polisiya kakabuto nataklay nuloy iray suspect biya na si Karaso na oral at maganong panahon kalagaran to niya recover at crime scene sa basyo na bala yaman lalapo at kalibre 45. Radyo Pangasinan Balita.
Limarang katao so naaresto at nambiigan yung lugar lapod kaso ni estafa. Bali na sampabya na inaresto so 51 anyos yabi at oras na launas 15 ng arom barangay Bindaya Dabilan Baloy. Sigatoso inaresto na sampabyang pulis base biskag na warrant of arrest walang criminal case number 4245 ya ini-issue na korte tan sigatoso inganga na korte mampiyansa at kantidad na 36,000 piso. Inaresto mo at sa 39 anyos siya laki wala asawa nurse residente na barangay San Juan, siyudad na San Carlos. Sikato inaresto na San Carlos Police kay bas personnel na Station 5 Ligarde Police Intelligence Team Mount Province tan Regional Intelligence Unit 14 Makalanor biskog na warrant of arrest pakseb na korte ya walad criminal case number 49984 lapod kaso estafa sa may suspect so inganga na korte ya mampiyan sa kantidad na 100,000 piso. Kabiyangan to niya inaresto mo na San Carlos City Police at oras na alas 11:30 na kabusan Jadda Bugalyon Posadas siyudad na San Carlos. So 55 anyos siya laki ang gapi asawa caretaker residente na barangay Ilang David lang siyudad. Sikato'y naresto na San Carlos City Police kay Baso Kamiling Police Station Makalanor at alias warrant ya walad criminal case number RQ2N-14-02650-CR tan criminal case number RQCN-15-03688-CR Makanor da kaso ni estafa inganga na korte sa bilang suspect yamampiyan sa kantidad na 26,000 piso tan 16,000 piso. Dabalit at baloy na Manawag, Pangasinan, tricycle driver ay naresto na pagkaso ni estafa at oras na alas 9:45 na kabuwasan dyan barangay poblasyon baloy na Manawag, Pangasinan sa may suspect samantao na 49 laki awalaan na asawa residente na barangay Parayo baloy na Bimali, Pangasinan. Sikato'y naresto na Manawag Police Makalanor ka biskay na warrant of arrest yung pa-accept na korte Makalanor dito kaso ni estafa yan ay kureta da criminal case number 8770 ya walay yung gitarya piyansa ya 24,000 piso sa aray suspect sa walang kustodiya na police station. Radyo Pangasinan Balita. Narangalan na katibukalan niya balitad lokal ang tistanon dapag adasara detali ada balitad nasyonal wadya ni Ray Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan,
at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. .680 na po ng umaga, alas 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Personal na nanawagan kahapon si Senador Ronald Bato de la Rosa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na huwag siyang isuko sa International Criminal Court. Ayon kay de la Rosa, si Marcos ang presidente at mayroong itong moral obligation at constitutional mandate para protektahan ang bawat Pilipino. Ipinunto rin ng senador na walang jurisdiction sa Pilipinas ang ICC. Sinabi pa ni De La Rosa na ikatutuwa niya kung sasabihin ni Marcos na harapin ng senador ang kanyang kaso dito sa Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, umaasa si Senador Bato de la Rosa na maglalabas ng Temporary Restraining Order o TRO ang Supreme Court laban sa warrant of arrest na nilabas ng ICC laban sa kanya. Sinabi ng senador na inuna na kaagad nila ang paghiling sa Supreme Court na maglabas ng TRO matapos makumpirma na mayroong warrant of arrest laban sa kanya. Kinumpirma naman ng legal counsel ni De La Rosa na si Israelito Torion na naghain sila ng supplemental motion sa Supreme Court para mapigilan ang pagpapatupad ng arrest warrant. Ayon kay Torion, patuloy nilang kina-question ang legalidad ng arrest warrant ng ICC laban sa kanyang kliyente. Binigyang din niya na susunod lamang sila sa jurisdiction ng otoridad ng Pilipinas. Bineberipika rin nila ang impormasyon tungkol sa isang umano'y eroplano na naka-standby sakaling arestuhin si De La Rosa.
Tutugon din sila sa umano'y subpoena mula sa Philippine National Police laban sa senador. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. siniguro ng palasyo na bibigyan ng proteksyon na naaayon sa batas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Senador Bato de la Rosa. Ito ang sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos kumpirmahin ng International Criminal Court na nag-issue sila ng warrant o arrest warrant laban kay De La Rosa. Ayon kay Castro, maging ang mga extrajudicial victims ay humihingi ng proteksyon. Kaya ang akusado katulad niyan, aniya ni Senador Bato, ay bibigyan ng proteksyon na naaayon sa batas. Subalit nilinaw naman ni Castro na ang pribilehiyo ng isang senador mula sa pag-aresto ay nararapat lamang kapag ang isang offense ay katapat ng parusang hindi nalampas sa 6 na taong pagkakakulong. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. naghain si Senador Raffy Tulfo ng isang resolusyon sa Senado na naglalayong repasuhin ang umiiral na monitoring measures na ipinatutupad ng Department of Migrant Workers o DMW at Maritime Industry Authority upang matiyak ang proteksyon at patuloy na kaligtasan ng mga Pilipinong marino, lalo na yung mga nakadeploy sa high-risk maritime areas. Sa paghahain ng Senate Resolution number 393, binanggit ni Tulfo ang mga insidenteng nagdulot ng matinding pangamba hinggil sa kaligtasan ng mga Pilipinong tripulante na naglalayag sa mga high-risk maritime areas, partikular sa Persian Gulf at mga karatig na rehiyon. Aniya noong May 6, iniulat na tinamaan umano ng drone ang barkong MV CMA CGM sa San Antonio habang naglalayag palabas ng malapit sa Strait of Hormuz, isang high-risk maritime area na apektado ng nagpapatuloy na tensyon sa rehiyon. Bukod dito, binanggit din ni Tulfo na ang Dutch vessel na MV Hondius, isang expedition cruise na may 38 Pilipinong marino na sakay, ay napaulat na tinamaan ng nakamamatay na hantavirus noong April 24 na nagdulot ng pangamba sa buong mundo. Dahil dito ay ginit ni Tulfo na dapat suriin ang umiiral na coordination at compliance na mechanisms, gayon din ang pagiging epektibo ng monitoring systems para sa mga Pilipinong marino sa klaw ng Magna Carta of Seafarers. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. mayorya ng mga mambabatas mula Visayas at Mindanao ang bumoto pabor sa impeachment laban kay pangalawang Pangulong Sara Duterte, na ayon kay House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adyong ng Lanao del Sur, ay patunay na ang panawagan para sa pananagutan ay lumalampas na sa rehiyon at linya ng politika, kabilang ang dating matibay na baluarte ng mga Duterte. Matatandaang botong 257, 25 at 9 ay naaprubahan ang articles of impeachment laban kay BP Sara na sinuportahan ng napakalaking bilang ng mga mambabatas mula sa iba't ibang panig ng bansa. Sa opisyal na tala ng Kamara, 43 out of 50 na mambabatas mula Visayas at 41 mula sa 61 mula sa Mindanao ang bumoto ng yes. Binanggit ni Adyong na winasak ng naturang boto ang mga pahayag na ang impeachment ay itinutulak lamang ng Luzon o ng Imperial Manila. Partikular na mahalaga ayon kay Adyong ang kinalabasan sa Davao Region na matagal nang itinuturing na baluarte ng mga Duterte.
Samantala sa Luzon ay 125 sa 142 ang kongresistang bumoto ng yes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin, alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado,
ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pizza 13 sa buwan ng Mayo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, mga reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, live na live pa rin po tayo at sa YouTube. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, lahat ng mga pagbati babasahin namin yan mamaya, no? Alas 6:32 ng umaga. Oy, may lumabas sa social media na kulang daw ang pag-asikaso sa Malasiki Municipal Hospital. Kaya ang Radyo Pangasinan ay nagtungo sa naturang lugar upang malaman ang buong katotohanan, Kapobrito Errol. Pagdating namin sa Malasiki Municipal Hospital, yung infirmary, na matatagpuan sa Barangay Kabatling, ay nadatnan nga namin si Mayor Alpi Soriano na bumisita sa mga pasyente at tinignan ang kalagayan ng Malasiki Municipal Hospital na pinangalan kay Don Vicente V. Macaranas Memorial Hospital. Ayan, pinangalan kay Don Vicente V. Macaranas dahil ang lupang kinakatayuan ng hospital ay idinunit ng pamilya De Vera Macaranas. Kapamilya ni kwento yung mother ni Mayor Alfie Soriano. Pinatayo ang naturang ospital noong 2005. Panahon ni dating mayor din na si Mayor Ponsing Soriano. Siya po ang ama ni Mayor Alfie Soriano at ito ay nag-ooperate bilang infirmary para sa immediate medications ng mga residente sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Kaya meron tayong meron tayong short interview. Meron tayong maiksing panayam. Pakinggan po natin at panoorin ang panayam kay Mayor Alfie Soriano ng bayan ng Malasiki. This was the pet project of my dad during his stay as mayor from 1990 to 2007. Ang lupang ito pagkaari ng aking lolo at lola Don Vicente Macaranas at Dunya Ubita Macaranas. So, in Pangasinan, ang tawin na aray ng Don Vicente si Dunya Ubingya Walurara sa Nagi. Divided by 8 mo, all ay share na namin sa kay. So, ang may sabi share si Katuya International. Malasikitan ni Nalagya, yan, hospital during the time of my dad, Mayor, so ni Nalagya, I believe it was inaugurated last February 2005. Last February 2005. So, ngayon, ano na siya? 21 years na itong hospital natin. Then ngayon, nirenovate
binubuhay natin, binubuhay natin. So, napakaganda sa aking paningin. Napakaganda yung mga kwarto natin kasi bago yung mga restrooms, mga hospital beds at bago lahat yung airport. Pero, alam nyo na, in politics, maski anong gawin mong efforts, maski anong gawin mong trabaho, amaya-amaya din, amaya-amaya, mambalaw. Pero kung nantis kayo mambalaw, mangituloy kinit ang balya. Sa hospital, pero mali siya ay totoo. Nangyayari sa'y nalilingo kung makakuya agaw bilang. Nangyayari sa sakripisyo min, angin niya ang ilang nagyata ng palagay. Although, ang kagakwarta ng personal niya ay kwarta ng gobyerno, pero sa ilalim na mapungulot ng pamilya mi. So, come on, katitikasi naman titikasi tulong kini. Sir, in the span of 1 year, wala ka pang Wala pang isang taon. Wala may gawin. 10 months, exact. Pero ito na ang itsura na ito. Ito ng ating hospital, nakakuha na tayo ng permito operate na infirmary hospital 16-bed capacity. Galing po ng DOH yun, sir. Galing ng Department of Health, yung permit, regional 10. Mayroon na rin permit yung laboratory natin sa baba. So dahan-dahan, kukumpirituhin natin yan. Katulad ngayon, siyempre, marami pang kulang. Marami pa rin kulang ng empleyado. Katulad ng cook. Hindi naman dapat kasi mag-aano ka pa ng budget yan. Diba? So yung iba, kapag hindi nila kayo, ang kapag yung mga linis. Katapulang nila linis, so budget. Kaya ano sa tila ba tagago niya kaya noong man, so kayo, kulang kayo. Sige, mampasinuto na lumulog tayo dyan. Kaya katulog kini. Tapos manayay, gagalayon. To, di ba? Sir, to clarify the issue, bago ako umupo ng mayor, hindi yata functional or Hindi may kalagayan. Hindi pa may kalagayan nito. And then, functional siya as clinic. Hindi siya infirmary hospital. Kasi ngayon, inaayos din natin ang PhilHealth. So, nandito ang mga PhilHealth, natin, kulay natin, kapag nakagminapan, pabasa, kaya wala na yung kulang, tulog sila. Nung talaga pamalo kayo. Sir, may license to operate, yearly bang Yearly one. So, yearly to, ganyan. Siyempre, yung marato. So, pag ipapatik tayo, nakaputulong dahil medical personnel tayo niya, ipapapagulong siya mwede, sa mga sakripisyo, staff, makakapaliw kayo next year. Kung infirmary, yung mga patient na walang... away infirmary, may high blood ka, pero may emergency talaga yan. High attack, may registro, may cancer patient, siyempre, at niya na bumuli. Ano nangyari? Diretso lahat, mga kapaligya, hospital tayo, may tertiary, general hospital, aman, kasi walay capacity. Pero at least, sir, yung pasyente na mabibigyan ng pangunawa sa first aid, pwede po sila dito. Oo, nakakang first aid, dapat pwede na naman dito sa ating hospital. Sir, habang iniikot niyo po itong kabuuan ng hospital, mukhang medyo nalilitan po kayo sa land area at sinisilip niyo po yung kabilang lupa na mukhang plan niyo ulit na i-purchase. This coming Saturday, darating yung kapatid ni Mami Bulso, pero sabi niya sa akin, Alfred, babalik na ulit ako sa Amerika, pagpunta ko yan, siguro last na yan na visit ko sa Pilipinas, lahat ng share ko sana na pagkakaya namin nila mami mo,
bilhin mo na lang, sabi. Kaya sabi ko, tignan na lang kung itong siya sa likod ng ospital, bibili ko. Hindi pang personal ko yun, bakit ko bibilin? Hindi ko na kailangan ng lupa bibili ko kasi ilununay ko sa bayan ng Malasiki para mabigyan ng additional buildings at parking area ang ating hospital. Besides, I will ask the family na itong segment ko bibigyan natin ng right of way para makakapasok sa likod ng mga sasakyan na kailangan ng mga pasyente rin natin. Ay, bili mo 28 hectares lahat, itong lupa nila. 1.2 hectares lahat, pero ito 1,000 square meters lang itong ginatatayo ng hospital. Sir, nakikita namin yung mga mobile clinic sa proseso lang ng munisipyo. Proseso ng munisipyo. So yun, magkapag-silbi sa ating mga kababayan. Doon proposyon, may x-ray machine ka na, may ultrasound machine ka na, may laboratory pa doon. Aside from yung laboratory pa natin dito sa atin. At mobile yung sir, pwede siya. Wala na mag-iisip mga barangay. Kung may medical mission, gano'n, o di pwede doon. Sir, last din na lang po, ano po ang masasabi po natin sa ating mga kababayan habang ginagawa nila, renovate, pinapaganda ang hospital ngayon ay functional na. Ano po ang message po natin, pati na rin po sa mga nagpo-post sa social media kasi we cannot please everybody ngayon. Basta kayong lahat na kababayan ko, mahal na mahal ko kayo. Mahal ko ang bayan ng Malasiki. Yan baga kasi nandaling kita para namin sa kayo mayor, tatag kayo nila, tatag kayo lukod. Pero ang mga natikwanda, wala-walay, man-kritikay. Hindi ba natin talagang dito sa mga policy kayo tatagumon, noong supuso tagagalayo, tulong kila dyan sa hospital na Malasiki. Ulitan ko, hanggang tampalaba, ang yung kakulangan dyan, tulong kila. Ano sa gawin nyo, mamalawalan, mamalaw, talagang tuwaya mahal kayo at bagay na Malasiki at taray kabalyan tayo. Salamat sa sikreto. So yun ang panayam kay Malasiki Mayor Alfie Macarana Soriano. Yung mga matatabang utak na balaw-larab-balaw. O ni anong nangyumot, tarara may video. Kaya nga, dumalaw naman kayo sa Malasiki Municipal Hospital. Bago kayo, manbalaw. Mag-donate na rin kayo ng gamot para makatulong kayo sa mga pasyente. Huwag niyong idaan sa social media ang pamumulitika para siraan ang magandang programa ng LGU. May panahon sa pamumulitika. Isit aside muna natin yan, yung politika. Ang gawin natin, gawin ninyo, tumulong kayo sa mga kababayan dyan sa bayan ng Malasiki. Dapat magbigay kayo ng mga tulong ninyo dyan sa Malasiki Municipal Hospital, yung Don Vicente V. Macaranas Hospital, so marami pong mga dyan, kailangan pa sa maraming hospital. Kailangan dyan sa main infirmary. Pero marami ring makikinabang. Correct. Marami ring makikinabang, maraming kababayan ang pwedeng maging takbuhan yung infirmary na yan. Kasi ang sa pantutungtungan at abig laman. Ang ginagawa kasi ni Mayor Alfie Soriano ay inaasikaso niyang mabuti ang kalagayan ng bawat kababayan niya, particularly sa kalusugan. Kaya yung infirmary dyan sa Malasiki ay kanyang unti-unting inaayos. Dahil yung ayon sa kanya, marami pang kulang pa ng mga doctors, mga tauhan, kulang pa. Pero kahit papano ay
nagagamit na. Oo, kulang May na- mga maraming tao kahapon, mga Oo. check-up, Correct. nagpapagamot, may mga doktor, may mga umaasikaso. Oo. Nakita natin doon si Dr. Almoite. Oo. Oo, siya po yung head po dyan sa may Malasiki Hospital. Oh, kasi ang Malasiki Municipal Hospital ay pinatayo yan noong 2005. Panahon yan ni dating Mayor Alfonso Ponsing Soriano, yung ama ni Mayor Alfonso Soriano. Legacy, Oo. tapos ngayon continuity. Ayan, Tama? correct. Kasi naipatayo nga yan at i-donate yung lupa, galing sa pamilya ni Mayor. Oo. Particular kay Madam Fe. Correct. Dahil silang mga magkakapatid ang may-ari ng lupa, ng lupa, hindi siya nagdalawang isip na i-donate yung kanyang may apagto. Katutan wala tan na ospital. At plano ni Mayor Alpi na bilhin yung likod. Yung partial land doon sa likod. Yung likod, part pa rin ng lupa ng ng mga makarana. Oo. At magpapatayo sila ng building with parking area para maluwang-luwang yung parking area. Yung gilid naman ay bibilin din para magkaroon ng right of way papunta doon sa likod. Correct. Yung karugtong niya. Nakita natin yung mobile clinic na binili, pinurchase ng munisipyo. So napakahalagang bagay yan dahil siyempre kung pupunta sila sa ibang barangay, meron yung mobile clinic na yan. Magagamit ka agad nila. Magagamit ka agad. Kaya't yung mga dyan, mga pumupuna, mambabalaw, Tagdan ni kasi anong dapat ang pasyar kinot di man. Kailangan may ararami elected officials mo itan, tandaan nyo, no abig laman ang gapi politika. Correct. Abig laman tan i-set aside nyo ang politika pagdating po sa programang pangkalusugan. Correct. Dapat all out support kayo sa chief executive dahil at na ospital na nang yumot. Ay mansisilbid karakalan tanay. Di ba ang magagamitan nyo kanyan si kahit Bimatik, kaya kayo tumakbo sa politika para magsilbi. Yan din yung inyong pangako nung kayo ay nangangampanya. Correct. Magsilbi. Ngayon binigyan kayo ng mandato para manilbihan sa taong bayan. Pero anong ginagawa ninyo? Tulong kayo. Yan tumulong kayo. Yung mga budget nyo dyan. May nas-nas. Ibuntok ilamat ospital. Si Kilay Manaliw. Saan nyo i-donate di man? Saan kayo mampalitrato? Tignan nyo yung kuwan ngayon. Hindi lang yung municipal hospital Capaborito Irol. May nalaman tayo diyan na sa mga barabarangays namimigay pala ng bigas itong si Mayor Alpi Soriano sa mga bawat pamilya. At nauna na yung 40 plus na barangay. 41 ba? Barangay, 41. So meron uli. Meron pa. Tuloy-tuloy yan. Sila nagbibigay ng bigas sa mga mga taga Malasiki. Actually, per household yan. Actually, sa loob ng isang taon, 2 beses. Dalawang beses na. Tama, mangitan. Aliwan eleksyon na ba't mangitan na bulas? Correct. Hindi lang pang eleksyon. Yung mga iba kasi dyan, makanuno labat na mangitar na untan ira. Panahon na eleksyon. Tan na may dulap. Pero siya hindi Sabi niya, mas maganda nang magbibigay ako ngayon. Kasi kung magbibigay ako sa eleksyon, politika, sabi niya. Ngayon, magbibigay ako ngayon dahil nga mahal ko kayo, kayong mga kabayan ko. Hindi lang politika ang dito, sabi niya, kundi serbisyo. Kaya nga ano yung battle cry ni Mayor Jan,
Asinso sabi niya Asinso Malasiki, di ba? Asenso Malasiki. Asinso Malasiki. O, yun po yung kanya, battle cry niya. Gusto niya na maging progreso ang bayan ng Malasiki, Pangasinan. Kaya nga, ginagawa niya ang lahat para sa kanyang mga kababayan. O, wala pa yung 2 taon, isang taon at mahigit lang nakaupo si Mayor Alpi. Marami na po siyang mga nagawang mga programa at proyekto na ito ay pakinabangan ng mga taga Malasiki, Pangasinan. Kaya kayong mga walang magawa kundi dinadaan ninyo sa social media yung may pambalayo, tulong kila ang gaano sa kila may gata, tablitas na nung nangyari, sikat yung nangyari nyo. Say dalin agililingonan impangaro. Correct. Natan man-purchase lamet para kaaruman kumbaga mas lumuwag, magkaroon ng malawak na parking. Atan so ikakanunutan lamet ng Mayor Alpi. At syempre matapos yung ospital. Actually tapos na. May mga functional rooms na. Ilang kwan yun? 16 rooms. Rooms, ano? For the meantime. At saka yung mga kwan mga CR nila, halos sa lahat ng actually, bago lahat. Napakaganda yung kailang CR di ba? Napakalinis. So, diyan nyo po makikita na talagang inaasikaso mabuti ni Mayor Alpi Soriano yung naturang hospital para sa kapakanan ng kanyang mga kababayan. Kaya't dapat makipagtulungan kayo sa mga dapat gawain diyan sa bayan ng Malasiki, Pangasinan. Para sa ganun, papalakpak naman yung mga kababayan ninyo kung mayroon kayong nagawang kabutihan. Nunutang ko lalamat may budget binaat. Diba? Budget. Impasad sanggon yung bayan, kasabit sanggon yung panlalawigan. Absent irarame eromya kukonsihalis. Kaya nga, diba? Paano yan? Pag malaking budget, kasama dyan sa ospital na yan. Kasama talaga. Yung health services, kasama dyan yung budget nila. Paano nila patakbuhin yung yung serbisyo para sa pangkalusugan kung kulang ang budget, di ba? Kaya nga yung word na inuunti-unti. Di ba? Sandara isot. Anto, di ba, nan mayor? At aktimat nangyari anya biglaan. Correct. Akabudgetan niya na yun. Ay aliwan sa atan laba mo. So, kailangan na budgetan. Kaya't kung sana yung makipagtulungan na yung mga mga ibang opisyal. Ibang opisyal. Hindi yung puro politika ang nasa kukuti nila. Alas 6:54 ng umaga. Magandang umaga kay Stephanie Guzman at ganoon din kay Maji Nakorda. Dumako tayo sa bayan ng Kalasyaw, Kapaborito Errol. Nagkaroon ng turnover ng Super RHU, yung Rural Health Unit na pinatayo sa Barangay Dinalawan, Kalasyaw, Pangasinan. Ayan yun, yung abig lamat. Tama. So pantutungtungan. Ato na yung Super RHU ay inumpisahan ni late Mayor Mamilin Maya Karamat. At ipinagpatuloy ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa lote na idinonate ng pamilya Desena sa Barangay Dinalawan. Ang pangarap ng Kalasyawinians ay natupad na. Sa tulong naman, siyempre, nandyan yung congressman ng 3rd District. Na siya po ay tumutulong sa naturang pagpatayo ng naturang super
Rural Health Unit. Ang pangunahing layunin ng Super RHU kung tawagin ay upang gawing mas abot kaya ang serbisyo sa mga mamamayan, lalo't abig laman. Oo, maghatid ng komprehensibong primary care service, yung consultation na maagang pagtuklas ng mga iba't ibang mga sakit, di ba? Malijan dyan ay ang bawasan ang pasanin ng mga publiko sa pamamagitan ng libreng pagpapagamot. O hindi lang yan, ang nagbibigay rin ito ng mga serbisyong tulad ng laboratory, X-ray, ultrasound at dental services. Kung mayroon mga yung Super RHU. At siyempre nakatuon sa pangangalaga sa mga buntis at sa kanilang mga anak. Bukod dito, tuloy-tuloy ang serbisyo medikal na may sapat na supply ng gamot. Layunin nito na mapalakas ang healthcare system sa grassroots level upang hindi na kailangan pumunta sa malayong lugar. Kaya itong si Mayor Patrick Agustin Karamat, inaalala niya yung kalusugan ng bawat mamayan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya itong mga programang ito ay napakaganda. At siyempre sa pakikipagtulungan na rin ng legislative body at ang mga barangay official sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Yung maalala ko lang yung dialysis center. Bago rin yan. Correct. Nabuksan na rin pero inaantay na lang yung kanilang license to operate din na certificate from DOH. So, malaking bagay po yan. Dialysis center, mga magpapadialysis. Hindi na sila lalayo. At saka, libre. Magkano ba ang per session? 3.5 yata, kung hindi ako nagkakamali. So, mahal din. In 1 week, magkano yun kung 2 bisis ka magpa-dialysis? So, malaking bagay po yan. Yung mga ganyan na iniisip na programa ng lokal na pamalaan diyan po sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, headed by Mayor Patrick Agustin Karamat. Abig laman so pantutungtungan. Diyan naman sa may bayan ng Mapandan. Meron din silang Bukas Center. Diba? Na programa po ng Department of Health. At siyempre, ng Region 1 Medical Center. Diyan sa Mapandan ay mapalad din po kayo, parang Malasiki, parang Kalasyaw. Na meron kayong mga lider na ang programa ay binibigyang prioridad ang kalusugan sa pamamagitan po ng pagpapatayo at pagpapalakas ng programang pangkalusugan. Mayor Carl Christian Vega ng Mapandan ay misasalamat iray kabalayan nyo ditan. Dahil sa atan balon na lukas na Bukas Center tan si Dr. Joseph Roland Mejia ng Region 1 Medical Center. Si Karaso na asikaso ditan sa atay Bukas Center. Ayan, okay. Ano ba yung Bukas Center? Bagong urgent care ano yung ano na? May meaning yan. May meaning yan. Hindi, bago tayo mag-commercial, kailangan mabanggit ko ng tama yung Bukas Center na yan. Ang Bukas Center ay bagong urgent care and ambulatory service center ng DOH. Okay, bago tayo dumako sa lampang mga issue, dahil tatalakayin natin yung mga congressman doon sa Visayas at Mindanao na bumoto ng yes. Yung Visayas at Mindanao, baluarte ng Duterte yan. Bakit? Ano nangyari? Yan ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang palalang. Ang puta-putang irang balita
salita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putangiran sunata. Dame un San ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa Relax Sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense.
This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terulengcor, ating Magtipangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nick Sundakal. Araw po ngayon ng Merkulis. Pizza 13 sa buwan ng Mayo 2026. Apurado ka. Kalaglalaygan si Don Ramon Bautista Sr. Apurado Good morning, ka. Don Ramon. Good morning. At siyempre, nandyan sa ating bandang kanan din ang maagang gumigising. Hindi pa tumilaok si Manok. Gising na si Baby. Joey Baby. Ayan. Si Sanggol. Talaga, Joey Baby atwa. Pero sa ngaran tunto pati-patagitan, Hosel. Bali-bali na lang Into Jai. Ayan. Joey Baby. Lati ibagamin Joselito. Apa naman minsan? Mula bibili lang tayo Joselito, ta Joey lang. Ibagamalot. At okay, dinitso mo. Ya, Joselito yung alam to. Sige, nambila. Ano naman? Ano naman siya, sukin. Ayan. Kablawan kayo, Apo. Diyos yaginak. Kanyayo. Ayan. Message from Don Ramon Bautista. Ayan. Kadlaawan kayo, Apo. Kadlaawan. Hindi ka pwede bagaman. Binabati ko po kayo. Kadlaawan kayo. Naimbag na bigat kada kayo amin. Sige. Uy, mayoriya ng mga mambabatas mula sa Visayas at Mindanao ang bumoto pabor sa impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ayon kay House Assistant Majority Leader Sia Alonto Adyung ng Lanao del Sur. Congress naman ay Adyung, oh. Andi dumami Adyung yata galing ngayon. Oh. Sikawat. Akin na, aliwan congressman mat si Adyung. Nasaman, pero natan congressman la. Oh. Tingaran to,
Zia. Majority House Assistant Majority. Zia Alonto Ajong. Ayan. Lanao del Sur. Oo. Ito ay patunay na ang panawagan para sa pananagutan ay lumampas na sa regional na politika. Oo. Kung inyong matatandaan, sa botong 257 ang pumabor o kaya bumuto ng yes, 25 ang hindi at siyam ang nag-abstain. Abstain. Naaprobahan ang article of impeachment laban kay BP Sara. Ang suporta mula sa mga mambabatas sa Visayas at Mindanao ay nagpapakita ng siyempre yung image dyan. Kasi dapat baluarte nila yan eh. Tama. Naayon kay Congressman Adyong, hindi lamang Imperial Manila ang sumuporta sa hakbang na ito, kundi malaking bahagi ng bansa. Diyan sa naturang impeachment. Alam naman natin na mga kababayan sa Mindanao at Visayas ay nakakakuha ng malaking suporta. Yung mga Duterte dyan. Sa opisyal na talaan, 41 out of 61 na mambabatas mula sa Mindanao pumabor sa article of impeachment. At ganun din sa Visayas, 43 out of 50 na congressmen ang bumuto din ng yes. Yung batayan nila sa impeachment ay yung sa may sa pondo, hindi may paliwanag na yaman. At iba pa. Ngunit dipinsa naman ni BP Sara, walang basihan ang mga akusasyon at tinawag itong scrap paper. Yung mga pinupukol sa kanya. Inihayag naman ni Congressman Ajong na ang resulta ay nagpapakita ng pananagutan ay yun nga yung sinasabing yung regional politics. Ang sinasabi ng ilang mambabatas, ang kailang pagboto na impeach si Vice President Sara ay may strong reservation. Layo nito daw na mabigyan ng pagkakataon ang Vice Presidente para makapagpaliwanag. Ang kine-question ay ang secret fund o hindi may paliwanag na yaman ni BP Sara. Dapat din na may paliwanag si Pangulong Marcos. Kaugnay naman sa yung mga trilyon-trilyong piso na Ghost Flood Control Project. Siyempre, dapat magsalita rin siya. Lalo na parang nawawala na yung issue dyan Siya ang punong ehekutibo. Dapat lahat ng mga mambabatas pumirma sa bank secrecy o waiver at ilabas ang kailang mga statement of asset, liabilities and net worth. Dapat lang sana para malaman kung sila ba ay hindi sangkot sa mga maanumalyang proyekto. Siyempre, ang kawawa dyan, mga Pilipino. Lalo na yung mga mahihirap na yun nga ay pinagkaitan ng serbisyo dahil sa mga nangungurakot ng mga nasa gobyerno. Kung magpapatuloy ang nakawan ay ng mga taong nasa gobyerno at wala ni isa ang mapapakulong, kawawa talaga ang bansa natin. Lalong maghihirap ang bansa, lalong maghihirap ang mga Pilipinong mahihirap. Kaya nga yun ang wala silang asahan sapagkat ang pira ng yung pirang para sa pagpapaunlad ng bayan ay siyempre kinukuha, ninanakaw ng mga tiwaling opisyal. Hindi naman lahat, di ba? May mga matitino rin ng mga opisyal, di ba? Yung sinabi ni Department of Finance
na bilyon-bilyon Oo nga, bawat taon. Oo, may nabagis na nun. Oo, nawawala sa kaban mula 2023 hanggang 2025. Oo. Dahil sa flood control project. Oo. Kaya nga, Atila, nawala na yatang investigasyon yan sa flood control na, hindi ko na naririnig. Naikumpara ang issue nitong kay Bato at sa flood control. Dahil yung issue kay Bato na pinatahimik yung mga durugista. Diba yun ang pinupukol sa kanya eh? Diba yung mga pagpatay? Yung EJK. EJK. Extrajudicial killings. Dahil dyan ay tumahimik ang lugar. Pero itong nakawan na bilyon-bilyon, tumahimik na rin. Dapat meron ding habulan. Habulin yung mga magnanakaw. Sana. Nasaan na yung mga ngayon? Yung mga sinasabi lang sangkot na mga opisyal. Hindi pa nahuhuli itong si dating Congressman Saldico. Nasaan na siya? Saan siya nagtatago na ngayon? Siyempre, kung nahuli yan, talagang siya yung susi. Sasabihin niya kung sino talaga yung mga nagutos sa kanya, yung pundo ng flood control ay gawing ghost project ang mga project na yan. So dapat sana may din yung tuloy-tuloy na investigasyon dyan sa flood control na yan. Ang ngayon natabunan yung issue ng flood control dito sa impeachment ni VP Sara. Kaya dapat lang buhayin ang investigasyon diyan sa flood control na yan. Kung sino-sino yung mga sangkot ng mga opisyal. Napakalaking pera po yan. Kawawa ang taong bayan. Kawawa ang mga mamamayan, lalong-lalo na yung mga naghihirap. Na lalo pang pinapahirapan ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Alas 7:18 ng umaga. Good morning nga pala sa mga masugid nating taga-subaybay, si Tina De Leon dyan sa may LGU Kalasyaw, o si Dado Pidlawan, magandang umaga. At ganun din si Arturo Eustaquio, magandang umaga. Good morning din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, at lahat mga nakikinig. Si Kagawad Junjun Gabrilio dyan sa Makabito. Gawin din si Kagawad J. Jumar Bistro. Magandang umaga. At si Kagawad Dominador Episcope. Ayan. Magandang umaga sa inyo. Yung naalala ko lang itong Golden Key Play Corporation ay 2 linggo. Tama ba? Halos 2 linggo pa lang na nag-operate. Ayan. Anta bubukisan da? Kanang nangamuti unta na. Kaya nga merong legal eh. Nag-comply sila, mga dokumento, mga papeles, nakisali sa bidding. Correct. Saan bukisan da? At saka may binabayaran ang Golden Key Corporation dyan sa may Philippine Charity Sweepstakes Office. Meron silang binabayaran, hindi basta rin yung pirang binabayad dyan sa PCSO. At ang hatid niyan ay siyempre ilapit sa mga tao yung mga legal na STL. Kasi yung pirang
kinikita diyan ay napupunta rin sa kawang gawa. Malaking porsyento pala ang napupunta sa PCSO para itulong din sa mga tao. Yung mga binibiling mga ambulansya, yung mga pangangailangan sa tulong medikal. Tulong medikal, nandiyan din, nakatabay ang PCSO. Kaya meron nga itong mga authorized agent corporation na pinayagan ng PCSO para sa ganon ay mag-operate ng STL. Gaya nitong Golden Cape Corporation. Sila po yung tanging authorized agent na pinayagan ng PCSO dito sa lungsod ng Dagupan. Kaya't yung mga dyan, nagpapabukis, hintuhan na ninyo. Kayo manalong garing. At yung mga nagpapataya ng bukis, isipin ninyo ang kalagayan ninyo pag kayo ay nahuli. Sino ngayon ang magpapiyansa? Papiyansa sa inyo. Sino ang mag-aasikaso sa pamilya nyo pag kayo ay nakulong? Kaya nga Kaya dapat na hintuin ninyo yung mga gawaing illegal. Huwag kayong magpapabukis dahil bawal po yan. Base sa hindi ho pinapayagan ng PCSO at syempre ng mga otoridad. Kaya nga nahuhuli yung nahuli iba yung ID niya, iba rin yung pinagpapatayaan niya. Diba? Tingnan mo yan. May ID siya na isang korporasyon. Pero sa pampapatayan to balot, sala niya baloy, may papilitos, tawag doon. Papilitos. Ay papilitos ng Golden Cape. Diba di halata doon, wala bukis to. Ay halata doon bubukis nda. Imagine, sa ID to, duma. Sa papilitos to, duma. Sa pampapatayan to, duma. Bukis. Kaya nga. Yung mga ganyan ay... kaya nga nahuli ka agad, di ba? Kaya kayong mga mananaya dapat mapagmatsyag. Piliin ninyo yung talagang otorisado na nagpapataya. Tulad ng Golden Cape Corporation dito sa lungsod ng Dagupan. Sila po yung talagang pinayagan ng Philippine Charity Sweepstakes Office para mag-operate ng STL, Small Town Lottery, dito sa lungsod ng Dagupan. Ayan. Okay. Alas 7:23 ng umaga. Good morning kay Sir Jeffrel at gawin din kay Dr. Felix Domicilio at si Boss Darwin dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning po sa inyo. Si Maki. Na laging nakikinig. Thank you. Tsaka kay Kapitan Bernard Antolin. Ayan, yung mga SB members dyan sa Mapandan, magandang umaga po sa inyo. Si Councilor Freddy Pinuliar, magandang umaga. Okay? Merlita Abilia, magandang umaga. At gawin din kay Lisa Sim. Ilocano lang mo, yung text nan na Don Ramon Bautista. Anya ko na. Agyaman na kanyayo apo nga nagagot. Okay. Na mansiri, nasiri. Nasaririt. Nasaririt. Ya? Sige. Duga. Sige. Nagagot kan nasaririt. Nga announcer, iti radyo. Sige, pakasala mo. Misa salamat akada si Kayura. Yang matalunggaring rin managpalapag kanto. Nagagat ka na saririt. Rin makukuli kanto. Nagagat makuli. Lante. Nakaaralak lang matod saya. Talaga paira po ito ka na Don Ramon Bautista. Sa akin, talo sa inyo akla. Ayan, nailatan. Pero gila nilakutan si Irol. Hindi na nataro sa basit. Basit lang. Sige. Good morning kay Rebecca Himinya Tamayo. Ayan.
Kay Elmer Soriano at Sylvia Romero, magandang umaga. Mera Meriti Lapid, magandang umaga. Kaing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Ganoon din kay Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Diyan sa may Cafe Medarlo, sa may Kuras Manor, Mapandang Pangasinan, magandang umaga. At diyan sa may 888 Infinity Construction. Sige, exercise muna tayo. Engineer, take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin, tsaka si Engineer Ben Datwin dyan sa may DMW. Councilor Mike Sison. Councilor Jose Loresco. Councilor Habardani Messina. Councilor SK Federation President Ayay Messina. Good morning. Si dyan sa may RM Paran Auto Care Center. Si Sir Reggie Paran at saka si Madam Laxmi. Good morning po. Good morning din kay Engineer Art Gaspar. Hoy, Kapitan. Good morning. Dyan sa may barangay Ambutul. Ganon din si former Liga President Carlito Dion. Si Longhair, good morning. Si Joel Calbu. Si former Councilor Gerald Especial. Especial. Lumalit na serbisyong espesyal. Ayan, Ganon din si Councilor Chiniros Fertis Flores ng Mangaldan, magandang umaga. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera, good morning. Magandang umaga dyan sa may Mayor's Office. Si Boss Carlo, si Madam Marmy, si Sir Bayan, Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Dyan sa may Kalasyaw yan. Kalasyaw. Si Sir Jonar Lapore dyan sa may Barangay Anolid, good morning, sir. Sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kailang mga gadget, sa cellphone, magandang umaga po sa inyo. Si Sir Ben Gab Hobillanos at si Madam Emma Alipio, magandang umaga po. Magandang umaga rin kay Clifford Abilia, kay Marivic Rivera Balason, magandang umaga. Kay Jeffrey Castillo ng Alaminos at Nancy Balyeska. Melba Navat, magandang umaga. Si Pare Ronel Dibera. Nga pula. Alam mo? Tamang babantay Facebook to. Si Pare Ronel. Antaturay issue. Susana Bunggar Bustamante, magandang umaga. At kay Rosa Mercado. Sino pa? Si Harold Gangat ng Kalasyaw, magandang umaga. Ngayon din si Kapitan Bob 25 dyan sa may Barangay Kintong. Kumusta ka dyan, Kapitan Bob 25? Ayan si Kapitan Bob, talagang makuli-kuli lawas siya talagang saludo kami at panangitar to nadugan serbisyo at barangay to. Kapitan Bob 25. Unang tumat si Kapitan Liga President si Buhit Magat. Good morning. Wala na? Si former Liga President Nanding Estabilio ng Barangay Lilomasan, Santa Cruz. Ganon din si Kapitan Jonan. Ayan, magandang umaga. Ayan. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas
Ang pong nakasama sa umagang ito, Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terulengcora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang maaga nagigising, Choy Boy, Choy Baby. Ang tabayanan ng susunod na palantuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Valley. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo